Mare, lumabasak. Ako Mare Luciana, papanam. Mapanak kini Auring Mare. Ni Auring? Ni Aurora nga kasinsin ko Mare? Win Mare, isuna. Apay aya, ingka man agutangan. Kas Jay nga talagang amare. Baring ikan naktata. Isaldaklat niya na dati yun ATM nila kay kung. Ingka lang tapadasan amare. Nagnina magamit ti magagatang itan aya. Kinakat adupay ti babayadan. Uri siya no daduma. Diyak nga maiwasan nga talaga ti makautang. Win mare, lalo kinyak garuta. Nagadumala ti baybayadak adalending ko kada Bombay ko. Hay, biyag nga talaga Mare. Gaya Mare, umay ka to nung maminsan nga aldaw ta birthday tay inaanak mo ni Mia. Ay birthday nan, manutawon nan Mare. Da, ganas na nagpa-birthday dati kag problema lagaro ti kwartan. Debu na Mare. Ay birthday nan, kitamlat aldaw aya nagalisto. Adda balasang mon. Win Mare, nagalisto nga talaga ti aldaw. Umay kanto nga umay amare. Sige Mare, ta umayak to. Ayabak to ni Biring nga kadwa. Sige Mare, asahak nga talaga. Umuna akon Mare ni maluman baka ang kumaabutan ni Auring ke awan ti gastusot no ka nga pagdebutay anak ko. Aguri ka man Mare, apang ka umutang kini Auring pagdebula tay anak mo? Win Mare, apay dakes ka di. Hanmat Mare, di ba problema ka lagarot ti kwartan tapos tata iyutang mo tay pagdebutay anak mo. Hangkag danag Mare, ta siya mo ti problema no kano kas pangarigan niya awang pagbayad ko kini Auring nga sika. Win amare ngem maasya na lagaming king ka, pati kini lakay mo. Di ba mas may mayat ko mga isuro tay dagiti anak tayo nga agbalindalat nga praktikalen. Itid mo lat ako mga kwartanan mas may mayat pay. Mare, kaya't ko lang maiparanas matay anak ko dagitay banbanag mga ko napadpadasan idi. Kanya lang magamin ko Mare ay ako concern na lang. Ngam adalat taking ka ako Mare. Tay ko nam nga rudon si kamot agbayad hanga siya. Win Mare maawatan kamot ti ipumpuntong ngam sapay ko maawatan nakmot aya. Win Mare maawatan ka. Sigar Mare umuna akon. Basta tun maminsan nga daw hamul lipatan wen umay ka nga umay. Sige Mare, ingkang ke maluman ni. Baka mamalamang ka jay ka among ni Auring ke hana kay timang no daddo mati kwartan no masap nga tangkan. Sige Mare, umuna akon. Bye. Haya po. Nagriga lagarod ti biyagen. Iyutang na pala tapag debo na data anak na. Haya po dati nga ko Mare. Sa nga barangay ti pakanan na tapos ti kinabigatan nanto agi dumudum ti asen kaya po awang nga talaga dati nga kumari nariga mga pagpagaan ta biyag na nga rugmo dajay kaya po. Gusto nyo bang magkapera kagaya ko? Ano pang hinihintay nyo? Maglaro na at magkapera sa 1xBet. Nasa comment section ng link. Dito, pwede kang makakuha up to 7,000 bonus sa unang cash-in mo. Para mag-register, pilapan lang ang lahat ng ito. At ilagay ang promo code na Ancheta. At isave ang Gmail at password. Para mag-cash in, i-click lang ang deposit. Dito, marami kang pwedeng pagpilian. May GCash, Payment Center at Bank. At para mag-withdraw, i-click lang ang Withdraw Funds. Dito, available pa rin ang e-wallet at bank. Paano nga ba kumita at maglaro? I-click lang ang menu at dito, marami kang pwedeng pagpilian. At sa halagang 20 pesos, maaari kang manalo ng limpak-limpak na salapi. So, ano pang hinihintay nyo? Maglaro na at makapag-cash out ng ganitong karaming pera.